Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang pag-support at pagtulong po sa akin. Natatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, kung na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po na matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagsulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapo na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabay, Bike Tayo Commented, si Irola from Bicol, Lahan Nabisti, Jonix Binadin, Heraldo Minis, Arlen De Rosario, Andy Bonifacio, Cristi Abugao, Urchili, Tinitron, Angelica Bundok, Rita Palma, Alice Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Rorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Pilipi, Elmay, Tripoli Commented, Marina Rangis, Lori Cayago, Juan Bibbs, Nogit, Jillian, Jake Bulbider, Lucino Burha, Enerpec, Mucha Hunters, Nathan, Burt Commented, Maylin Dumampo, Ali Marquedias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, may bigyan na rin 3 Arnold Francisco, Brian Binsa, Rudy Joaquin, Kuti Takan, Inday Sari, Kutujen, Cecilia Cruz, Merit Jam, Ibi Purok, Tani Grianan, Joseph Pagada, Bibian Calado, Antonio Suarez, Ruan Inuso, Marvin TV, Kuldo TV, Karen Campo, Gibralin Gano, Shani, Allen Ramos Perbiag, Siya Pilar, Pagkakat ng Dilim, EDC Commented, Uluyang, 98 Tiger, Maruka, Carilipio, Team Gamer 69, GC May, Galbish, Mo Estrada Commented. Sa mga hindi ko po natawag po, shoutout po sa inyong lahat. Ang isishare ko po sa inyo yung gayuma sa taong gusto mong angkinin. Liwangan ng Pangasinan. Pinapaalala ko lang po, dapat po gamitin po nyo lamang sa tama po ito. Huwag nyo abusuhin kasi may balik po ito pag inabuso po ninyo. Ang pangmamaraan po nito ay magdasal ng isang ama namin, magdasal ng isang sumasampalaya hanggang ipako sa krus. Isang bisis lamang po. At isunod po yung orasyon ng 3 beses po. At usalin po sa isip lamang po at po sa taong gagayumain ng 3 beses at sa larawan ng tao. Sa mga tao pong hindi po naniniwala, skip nyo lang po. Sa mga taong naniniwala po, dapat po focus po kayo sa inyong gagawin po at tiwala po na pagkakalubsan nyo ng spirit ng bumabantay po dito. At focus po kayo palagi at gamitin po nyo sa tama. Huwag nyo pong abusuhin lamang po kasi may balik po ito. Kung talagang gusto po nyo talagang yung wala pa pong mga binata dyan na matagal na pong hindi pa nakapag-asawa, kung talagang may kursunado po kayo sa inyong kapitbahay o nakukursunado po talaga at talagang gusto nyo pong makatuluyan, ito na po yung gagawin nyo po. Huwag nyo pong gamitin na gagawa po ng
sobra-sobra po na gagawa po kayo sa mga ibang babae na panaglalaroan nyo lang po, huwag pong gawin yun. Kasi may karma po ito na babalik po sa inyo. Ito po yung magdasal ng isang sumasampalataya, sumasampalataya hanggang ipako sa cross, at isunod po yung 3 beses po ang orasyon. Jesus nomini Tritator Adita Christum Maria Magdalena Sumatus Tuisot Puh. Jesus nomini Tritator Adita Christum Maria Magdalena Sumatus Tuisot Puh. Jesus nomini Tritator Adita Christum Maria Magdalena Sumatus Tuisot Puh. Saling sa isip lamang po ipo sa taong gagayumain ng 3 beses sa larawan ng tao. Sana po nagustuhan nyo po akong binaging mga orasyon na gayuma sa taong gusto mong angkinin. Sana po gamitin po nyo lamang sa tama, huwag nyo pong abusuhin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan lamang po, at sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo mag-updated sa akin sa mga isusunod na mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat.